Kumusta ho kayo mga boss? And today, gusto kong sabihin sa inyo, today is the 24th of June, Wednesday. So, eto ho yung ating umpisa mga bossing. So, inuumpisahan ho natin ang ating Wednesday, midweek na ho tayo. May issue ho tayo mga pag-uusapan. Palabas din ho natin mamaya ng konti. Medyo ma-action na palabas, ano? Medyo marami akong boses na rinig, ano? Ito ho, matinik. Nalusutan ang BITAG at US Cops sa US, ano? Sinubukan ho natin, ito'y may bibitagin ho sana, kaya lang nakalusot ho eh. Saan ho to? Sa may San Francisco. Ito ho'y parte na kung saan mapapanood nyo mamaya. Kung ano ho yan, alamin ho yan. And then marami ho tayong pwedeng ipapalabas ho rito. Pag-usapan ho muna natin yung mga topics na pinik ho namin to. Talagang pinili ho namin para pag-usapan ho natin. At ito ho yung mga balita ho and gusto ho natin imbestigahan and suriin pa ng gusto. Mas maganda ho nalalaman ho ninyo. Tayo ho hindi ho tayo titbor kontra ng kontra. Mas mahalaga ho siguro makita niyo sa saysay kung ano hong programa ho ng BITAG Live. Inaanalisa ho natin yung mga balita ho, ano? And klaro ho, I think we need to make it very clear or gawin ho natin klaro. Kasi kung minsan pag binalita lang, pagkatapos na ho yan, nabibitin ho yung mga tao, nagkakaroon kuminsan ng takot at pangamba. Or di naman kaya, ang simpleng balita naging komplikado. So ito ho trabaho ng BITAG mga boss. Kayo ho ba? Kumusta? Nag-coffee na ho ba kayo mga boss? Kasi kung hindi pa ho kayo nag-coffee, just go ahead. Sa akin ho kasi, nakapagkape na ho tayo, nandito na ho ating coffee natin ngayong umaga. Eto mga bossing, sisiguraduhin ho natin na ito'y nagkakaintindihan ho tayo para hindi ho tayo dagdag doon sa sinasabing nangangamba or problema at baka kasi tuwirin ho natin, ano? Mga boss, alam nyo, sa mga negosyo kasi, importante ho kasi malaman ninyo whether we like it or not, we're going into a digital society using digital technology. And so, therefore, yung ating digital economy, papasok na ho tayo riyan. Kaya, lahat ho digital. Pag pinag-usapan natin digital, pati na ho yung pagtataxation ho natin, digital taxation. Ito ho, may panukala ho. Ito ho yung resolution pala na inalabas ho, na gusto ho ni Riza Hontiveros, mga bossing, gusto niyang imbestigahan ng Senado ang Bureau of Internal Revenue doon sa sinasabing mainit na issue ho ngayon, ano? Pinaiinit lang ho, hindi naman ho talaga mainit to eh. Bakit ho pinaiinit? Kasi hindi ko maintindihan kung anong pinaglalaban ng ating senadora. Ito ho yung online seller taxation na sinasabi ho nila kung maaari unahin yung malalaking mga businesses para nang sa ganun, kaysa naman pakialaman yung maliliit. You know what? I think there's nothing wrong with the BIR. Hindi ko pinagtatanggol ang BIR kasi unang-una, kung titingnan nyo ho, malaki ho ang tax na binayad ko ho eh. Siguro ako may karapatan magreklamo kung bakit malaki. Alam ho yan ang distrito na binabayaran ho namin. Ako ho personal at yung business ho, yung korporasyon ho ng BMUI. So ngayon, am I complaining? No. That's exactly what it is. Ngayon, ang sinasabi nitong si Senadora Hontiveros na kinakailangan ang pinaglalaban niya, magulo daw at mahirap sundin ang BIR memo, lalo na yung paiba-iba daw sinasabi ng ahensya ng pamahalaan, hinggil ho doon sa sinasabing pagre-register lang. Kaya daw for everybody's best interest, pakinggan niyo ho yung line of thinking ho ni Senator Hontiveros, kung ang BIR daw sana sinuspindi muna implementasyon ng memo ng sinasabing December 31st hanggang December 31st daw muna, itong 2020, habang ang gobyerno raw ganoon, gagawa muna ng mga karampatang, ito ho'y mga guidelines o polisiya kung paano daw ho itong mga online entrepreneurs magrehistro at magbayad ng kanilang buwis. Doon ho. Ngayon, ito ho mga sinasabi ho ni Senadora Hontiveros, ipino-point out niya ho, ipinaglalaban niya, parang ang dating, kasi naging issue ho rito, naglabas ho kasi ng pahayag ho ang Bureau of Internal Revenue na kinakailan lahat ho ng mga online, mga businesses, small or big, online sellers, kinakailangan ho sila magrehistro. Simple lang naman ho eh. Hindi ko ho kasi, yung iba, ini-SS ang balita eh.
Ngayon, Senator Hontiveros, and isa ho ako nagbabantay dyan kasi I'm more curious because we're now going into digitization. And so therefore, digitization means going into digital society, going to digital economy. So, because we're using a digital technology, kaya naman gustong gawin ng BIR is to digital taxation para wala nang dayaan. Ito hong kinakailangan. Wala naman hong sinasabi ang BIR na kumbaga yung sinasabi ng ibang mga senador at nagsasalita at kung sino-sino pa na gusto maging mesaya, tagapagtanggol, ipinaglalaban yung malit ng mga negosyante. Hindi ho, wag ho kayo magpapaniwala. Linawin ho natin. Let's get it straight. Ang gusto lamang ho ng BIR ay magrehistro lahat ng mga online seller. Bakit ho sila magrehistro? Para malagay ho sila sa database ng mga online businesses, big or small. So, ang ibig sabihin, everybody, lahat ho na magpapasok ko sa sinasabing industriya ng online selling, magrehistro ka sa BIR. Yun lang ho. At nang sinabi na ho ng BIR, yung mga kumikita raw ho ng 200,000 pesos pa ibaba, walang buwis yan. Pagpamataas ka na, may karampatang buwis. Wala rin hong pinagkakaiba sa mga empleyadong nagsusumikap ho na nagtatrabaho, pag ikay kumikita ng mababa sa sinasabing 21,000 pesos, exempted ka sa tax. Pag mataas ka na, may tax na yung buwis na babayaran. Ngayon, sa online seller, yun ang sinasabing, pag ang kita mo lang naman ay 250,000, yan lang ho, wala kang buwis. So ngayon, annual ho yan sinasabi ha. Kung ang kita mo sa loob ng isang taon ay 250,000 pesos, online ka lang, seller, hindi ka bibigyan ng wala kang buwis. Subalit, kung ikay empleyado ng pamahalaan o empleyado ng pribado, nagtatrabaho, ikay magbabayad ng buwis kung ikay kumikita ng 21,000 pesos monthly. Bilang isang empleyado sa gobyerno o pribado. Anong pagkakaiba niyan? Hindi ka nga empleyado, nagnenegosyo ka, na online seller ka, o kung talagang kumikita ka ng 250,000 pesos sa isang taon, paano malalaman na kung talagang yan ang kinita mo? Baka naman 250 million. Baka naman 2.5 million. Ay ibang usapan yan. So, wala hong masama kung gagawin ho ng ating Department of Finance through their BIR, the revenue collecting agency nila, is to establish a database. Tingnan muna yung sinasabing database na lahat ng mga online sellers. Alam niyo ba kung bakit? Kapag ikay nakarehistro, you're a tax registrant, you're establishing legitimacy. Na ikay totoo, hindi ka bogus. May pananagutan ka at madali kang hanapin kapag medyo ang binibenta mong produkto ay kalokohan. So, safe po yan. Kaya kinakailangan nakarehistro. Ako pa nga, pag ikay nag-online seller, sa sinasabing online, ilagay mo yung iyong tax identification na ibibigay sa ng BIR para nang sa ganun makita, okay, ito'y nakarehistro, mas madaling hanapin. So, may pananagutan. Safer din ho yan para doon sa mga mamimili online. Kasi may pananagutan. Alam niyo ho kasi nagiging komplikado o nakikinig ka ba, Senator Hontiveros, dagdag kaalaman to sa inyo para doon sa mga gumagawa ng mga politiko, walang magawa. Kaya gumagawa, sumakasakay, umaangkas. Marami yung mga politiko yung sakay, angkas, sausaw. Angkas, sakay, sausaw, butas. Butas is whole. Di ba? ASS. Angkas. Sakay, sausaw. Butas. Pag may tax account number ka, it shows that you are tax registrant. Kaya nagbabayad ka ng buwis ka, hindi, rehistrado ka. Kapag mababa ang kita mo, di wala kang dapat buwis na babayan. Pag tumaas, siguro naman patas-patas tayo, lahat tayo nagbabayad ng buwis. Ngayon, ang tanong ho natin dito, Senator Risa Hontiveros, I think you're trying to confuse the issue. Para sa akin, baka kasi magandang layunin mo yan ay pinaglalaban mo yung mga online sellers. Kaya lang, I think that you're promoting a culture of non-conformity, a culture of non-compliance. Be careful because it might lead to defiance. Let me state the fact. Be careful, Senator Risa Hontiveros. Yung ipinaglalaban mo kasi, baka hindi masyado malinaw, ikay titingnan ka ngayon na ano bang pinaglalaban ni Senadora Rita Hontiveros? Gusto niya bang ipagtanggol
yung mga maliliit na mga negosyo sa online, wala namang masama. Kahit na ako, pag online seller ka, protektado ka. Magrehistro ka. Pag nakarehistro ka, dapat lang talaga. Pag rehistrado ka, dapat lang talaga makita yung tax account number mo at saka maiwasan. Maiwasan ngayon yung sinasabing talagang yung mga bogus at saka yung mga sinasabing mga lihitimo. Pag bogus ka, wala kang karapatan magnegosyo online. Kung talagang legitimate ka, magparehistro ka, kasi kung wala ka naman dapat bayaran, di save ka. Subalit kung may babayaran ka, pagkatapos, obligasyon mo yon. Alam niyo mga boss, tayo ho kasi, bata pa lang, tinuturuan na ho tayo sa ating, yung bata pa lang ho tayo sa social studies, kung titingnan niyo mga boss, anong ibig sabihin? Sa social studies, tinuturuan ho tayo na talagang yung ako ho, grade 3. Grade 3 pa lang, naintindihan ko na ho eh. Pay your taxes willingly and promptly. Yun hong responsibilidad ng isang mamamayan na tutulong ho sa ating pamahalaan. Dahil ang pamahalaan ho kasi, kahit sino nakaupo, nagbibigay ho ng serbisyo sa mamamayan. Ayun ho mga taxes natin, dagdag ho yan na parang kita o buwis, sa pamamagitan ng buwis, mapapaganda ho yung bansa. Pag lahat ho nagbabayad ng buwis, maganda. Meron ho talaga hindi makakabayad ng buwis, kinakailan i-exempt ho sila. Meron hong iba dyan na talagang, naghihikahos, may konsiderasyon din ang ating pamahalaan. May konsiderasyon kung talagang wala kang, kasi importante, napapaloob ka sa sinasabing threshold. 250,000 ang kinikita mo sa isang taon, exempted ka na. Kung ikay kumikita ng neto ng 21,000, wala kang tax pababa. Pag medyo mataas na yan, meron ka ng babayarang buwis. Mas maganda ho siguro pantay-pantay. Wag natin hong kontrahin kasi kung kumukontra tayo, parang siguro pinapalabas ho natin yung kultura ho na hindi sumasang-ayon. Kultura ho na kumukontra lang. Kultura ho na sinasabing may tawag ho rito anarkiya. Leading to anarchy. Ngayon, kung yung anarkiya ho, mahirap kayo. Baka kasi magkaroon ng kultura the culture of disobedience. Because we're now promoting non-compliance, non-conformity, which means eventually, saan ka paputungo dyan? Disobedience, or basically, you are just trying to present the fact na kinakailangan pag-aralan. Kung ganoon, pag-aralan. Pero kasi maraming iba, tunis na ho ang sinasabi ng BIR. Hindi ko ho pinagpatanggol ang BIR. Kung ako lang ho titingnan nyo, tanungin nyo ako, no comment. Ang laki ho ng buwis na binabayaran ko Hindi ko maintindihan. Totoo ho, ang laki ng buwis na binabayaran ho, ako personal. Hindi ako nagre-reklamo, milyones ho Buwis din ho na binabayaran ng BMUI. Bayad ho ako kahit mahirap kasi alam ko nakakatulong sa bansa. Sana ho, ganun tayo. Kimalit ang ating kinikita, nakikita natin, okay, nakatulong kami sa bansa. Marami ho kasing iba hindi nagbabayad ng buwis tapos puro kyaw-kyaw. Marami hong iba, kumukontra, hindi nagbabayad ng buwis. Ayaw nila ng state ID. Alam nyo, mga bossing, tingnan nyo, yung mga taong kumukontra sa sinasabing, digital taxation, okay, register o mag-register. Bakit ayaw nyo mag-rehistro? Parang binigyan kayo ng ID, tax identification. Bakit allergic yung mga makakaliwa or sino man yung kumukontra pag pinag-uusapan natin yung sinasabing state ID? Pag wala kang state ID, you're a man without a country. Sino ka at bakit wala kang ID? Magparehistro ka. Di ba? Bago ka boboto, kinakailangan nakarehistro ka. Mas gusto ko nga, naka-biometric na tayo. Bakit ho kumukontra? In the same manner, pagbibigyan ka ng sinasabing pasaporte at pupunta ka, mag-a-apply ka ng visa sa ibang bansa, binabiometric ka. Bakit hindi natin magawa sa bansang Pilipinas? Ang daming kontra dito pa nga lang sa state ID, napakahirap na ipatupad. Ang layunin lamang para magkaroon ng sinasabing universal, transaction doon ho sa mga government to government. At nakita, yung isang ID mo lang, magli-lead there kasi nandoon na yung SSS mo, nandoon na yung, kung ikaw walang driver license, as least state ID.
bakit ho nagiging problema yan? O ito pa lang ho, pinag-uusapan, magpaparehistro ka. Siyempre, pag nagparehistro ka, nakarehistro ka ngayon, I'm sure bibigyan ka ng identification. Pag binigyan ka ng identification, makikita kung magkano kinikita mo. Ang problema ho kasi, under the guise, pinaglalaban natin yung sa ibaba at maliliit na mga tao, pero hindi naman natin pinaglalaban, inuudyok natin para kumontra eh. Bakit kumontra? Non-conformity, non-compliance, leading to defiance and disobedience. Huwag naman umabot doon. Kung hindi ka kukonforme, sasabihin mo ang dahilan. At saka, hindi naman ikaw epektado, mambabatas ho kayo eh. Hindi ho kayo yung online seller, mas maganda mismo yung mga online seller, magsasalita sila. Bakit kami magre-rehistro? Bakit magre-rehistro yung mga online seller? Kinakailangan para makita na lihitimo kayo. Pangalawa, magkakaroon ng tiwala yung mga bibili sa inyo, kayo mga online seller, na hindi kayo bogus at wala kayong gagawin ng kalokohan kasi makikita yung tax identification ninyo. Diyan ho, sa sinasabing tax identification, that you are registered. Pag rehistrado ka ngayon, you are now, out there na may accountability ka. Anong ibig sabihin ng accountability? May pananagutan ka. Alam nyo ngayon lately, sinasabi ng BIR, kung minsan yung mga mayor's permit na yan, hindi na importante yun. Business permit, meron. Kasi may business permit ka na, may mayor's permit ka pa, may barangay permit ka pa. Ang daming permit. Ang sinasabi ng BIR, basta't meron kang business permit, tax, mas mahalaga yon. Kasi butaw na yung mayor's permit, barangay permit, business permit, meron ka pang tax na babayaran. Talaga magagalit para pag sinabi na lang natin, sige, magrehistro ka sa lokal na pamahalaan, business permit and licensing. Magrehistro ka sa BIR National, therefore, ito yung tax account number mo. Ang dami ho nagpaparehistro sa DTI, wala naman hong ginagawa. Marami pa rin bogus. Para maiwasan ho yung mga bogus online sellers, dapat irehistro ho sila. May tax identification number sila para madaling i-track, masampahan ng kaso sa kanilang kung may krimen. Ang dami ho naloloko dito sa mga online selling eh. So mag-iingat ho tayo. Pag may rehistro, pag tax registrant, makakasiguro ho tayo kasi may pananagutan, madaling habulin. Pag wala kang tinatago, wala kang problema. Protektado ka, lihitimo pa ang tingin sa'yo. Pag kumokontra ka, ala ka lang magawa sa buhay mo. Kasi sinabi naman, kung ang kita mo ay mababa sa 250,000 in 1 year, exempted ka. Mahirap pa intindihin nyo, Senator, o sino yung mga kumukontra. Lahat kayong kumukontra, kung minsan bumubula ang mga bibig niyo para kayo may mga diarrhea sa bibig. Sometimes, listen carefully, ingest, and try to use your discernment. Huwag yung marinig nyo lang kontra agad. Alam nyo kasi, ganyan ho ngayon ang situations natin sa bansa eh. When somebody says something, ititwist nila ngayon. They will come up with their own judgment and their own conviction sa iyo. Kinukonvict ka na. Isa ho ako dyan. May nasabi lang ho ako, careful. Tapos, sinabi, promoting the culture of rape. Promoting, hindi lang, victim blaming, misogynist. F you. Sino niloloko niyo? I'm a very good communicator and I know exactly what I'm saying. Dito palang pagdating dito sa sinasabi ho natin, nililinaw lang ho natin. I think I've said enough. Change topic! Coffee ho tayo muna. Well, mga boss, napabalita ka makailan na ito raw ho, linawin ho natin to. Kailangan tawagan ho natin dito yung Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Nababala ho, linawin ho natin. Siguraduhin ho natin, mag-iimbestiga ho tayo ngayon, tatawagan ho natin ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources will try to do some probing na nagbigay nga ba ng babala hinggil daw ho sa virus dito ho sa mga tilapia at mga hipon. At nung Lunes daw ho kasi, ito'y siguraduhin ho natin, baka mamaya sasabihin na misquote sila, Nagbigay ho sila ng babala laban na ho sa virus na nakita ho sa tilapia at ito'y hipon na ito'y namatay sila. Lumulutang-lutang sa tubig ho sa lawa ho ng Laguna. Okay? Laguna Lake. Ngayon, nasabi ho yan. Ngayon, gusto ko lang ho linawin. Totoo nga ba o na-misquote nga ba? Kasi paano ho sinasabing virus? Alamin ho natin yan. Ang sinasabi ho ng BIFAR,
Sila nagbibigay ng babala sa publiko laban doon sa sinasabing itong mga posible na sinasabing paano ba na ito'y widespread na namatay ng mga isdang tilapia na ito raw tilapia lake virus. It's a virus targeting, ito raw ho'y virus na pumapasok sa sinasabing internal organs sa atay, sa utak, ng sinasabing ito'y mga isda. Kaya linawin lang ho natin. Sa linya ho ng telepono, ayan ho yung Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 4A. Ayan ho yan, si Director Sammy Malvas. Magandang umaga po sa inyo, Director Sammy Malvas. Good morning. Magandang umaga po, Sir Ben. Alright. Magandang umaga po sa mga nakikinig. Alright, tayo ho'y napapakinggan dito ho sa PTV, and at the same time, worldwide, netwide, nationwide. Sir, gusto ko lang ho linawin sa balita. Totoo ba ho pinahayag ho ng BIFAR, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang babala na ito raw mga tilapia at mga hipon sa lawa ng Laguna Lake, doon sa sinasabing virus na nakitaan ho doon sa isda dyan sa Laguna Lake, yung tilapia at saka mga hipon dyan? I-correct po natin yun, Sir Ben. Wala po tayong na-detect. Wala po, based po sa ating monitoring, wala pong outbreak. Alright. Wala pong occurrence ng anumang klaseng sakit, virus man yan o bacteria man yan. Sa ngayon, sa ating mga tilapia, lalo-lalo na sa lawa ng Laguna or sa Taal Lake man, kahit dito sa region Calabarzon. Okay. So wala pong na-detect. Sir, kayo ho'y ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, sinasabi ho sa isang news network, sa Primetime News, na ang babala ho'y galing daw ho sa inyo. Ngayon nililinaw ho natin kasi ako ho'y bilang investigator in the media, I would like to be sure, were you misquoted? Dito sa... Yes po, hindi po kami nagbabala, hindi po kami nagsabi. Okay. Wala po ako in particular kasi ako po yung in-interview. Wala po akong binanggit na nag-warn or nagbabala nung virus na sinasabi sa tilapia or sa hipon. Klaro ho yan sinabi niyo, sir, on national TV, sa programa ho, exclusive ho rito sa BITAG Live ngayon, na wala kayong sinabi niyan kahit doon sa interview sa isang news network na prime time. Okay? Wala po. Alright. Kahit babalikan po kasi recorded interview yun, wala po akong sinabi, hindi po ako nag-warn. Ang pinaliwanag ko po doon ay yung bakit nag-i-issue ng health certificate ang BIFAR. At ito po ay sa kadahilan ng part po yan ng ating monitoring activity. Alright. Mm-hmm. So parang gusto niya lang magbigay ho ng at this point in time, parang all points bulletin na kung minsan, let's talk about fish kill, na kung minsan nangyayari sa panahon ho ba yan dahil tag-ulan na or lack of oxygen sa tubig or soil erosion from the land going to the lake. Ito ho yung mga simple kung ikay nag-aral ng agriculture or fisheries attributed to everything. Pero parang ganun ho, fish kill. Hindi ho ba? Kung minsan maraming cases niya. Tama? Pero mahirap po sabihin virus. Could it be just another fish kill because of the change of weather environment? Sa environment ho? Yes po, tama po kayo, Sir Ben. Yung reported po kasi na fish kill noong nakaraang linggo sa Laguna Lake. Ang sanhi po noon o yung cause po noon ay yung pagbaba ng level ng dissolved oxygen sa tubig. Alright. At normally po yun po ay nangyayari pag biglang cambio po yung klima natin. Halimbawa po ay sobrang init po sa araw, sa tanghali. Pagdating po ng pahapon ay biglang buhos naman po ng ulan. Yun, may nagkukos po yun ng pagbaba ng dissolved oxygen. At yun kalimitan ang naging dahilan ng pagkakamatay ng mga isda. Ayan, sir. Sir, I don't have to say anything more because you already said it na wala kayong statement na ganyan kahit na i-playback yung tape.
I don't know kung interpretative news ang ginamit dyan na nagmagaling sila kasi ako'y tatanungin, pag sinabi niyo talagang may virus and I will go for, did you do some examination on the fishes that is floating na kumikisay-kisay, tapos sinuri ninyo, dinisect ninyo, tinignan nyo yung liver, linignan lahat kung nakikita ng virus. Walang ganun, sir. Tama? Wala po. Kasi ang ginagawa po natin kaagad dyan, pag may reported na fish kill ay pupunta pa tayo sa area at ang pinakamadaling gawin po para malaman ano yung sani ay kukuha po tayo ng water samples. Okay. At doon po natin dadalhin sa laboratory para tingnan kung ano po yung kadahilanan. At yun nga po, yung nakita po ay mababa po talaga yung dissolved oxygen. Okay, so sa tubig. Sir, let me ask you something na medyo total, na nabuksan na ho natin to. Laguna Lake is surrounded by different cities like Taguig, I don't know kung ano pa yung surround, Rizal or Laguna. And Yes, nung araw pa ho, nagiging malaking issue ho ang Laguna, with due respect doon sa Laguna Lake Authority. Kumusta ho yung level ng toxic dyan sa tubig na yan in terms of kung measurement ninyo, yung human waste and then yung mga industrial waste galing doon sa mga karatig na napapaligid dyan? Do we have anything na sa measurement ninyo na nakita ninyo yung tubig na yan na once upon a time it was called Laguna Lake is parang Poso Negro? I mean, I'm sorry, this is something na nung araw kami tumutok ho pag-iimbestigaw sa Laguna Lake kami ho sa BITAG. What do you say about it? Kumusta ho ang study? Sir Ben, ang ano po kasi, ang parang arrangement, ang LLDA po ang magkakandak ng mga yung regular na monitoring and analysis sa tubig or pagbantay sa quality ng tubig ng tubig ng Laguna Lake. Okay. So, nabibigyan ho ba kayo? Nabibigyan ho ba ang BIFAR as far as yung level ho ng tubig, yung toxic, yung human waste, industrial waste, and many other waste, garbages, and weather also, na it could be attributed also because of that, na kung minsan man-made, this is ever, depende kung hindi natin inaalagaan ho yung lawa na yan. Opo. Yun ho, do you agree with that? Nabibigyan naman po, I think lahat ng related government agencies nakaka-access naman po doon sa data. Okay. Kung yun nga lang po, kung tatanungin niyo po ako ngayon, medyo hindi ko po hawak sa information. Okay. But I can get back to you po para mas mabigay ko yung tamang data, tamang information. I'm not gonna push, I'm not gonna push on that kasi DNR na ho yan, sir, through Laguna Lake. Kayo naman, fisheries lang, sir. Sir, ito na ho pagkakataon on a prime time, ito ho national TV through BITAG. Make a statement now, correct kung ano yung sinasabing bagay na mali sa balita. Ito na ho pagkakataon, sabihin niyo ho, bago ho kayo matabla rito, kayo na ho mismo magdeklara na hindi totoo, manggagaling na ho sa inyo, kasi parang lumalabas na fake news ho . Tuwirin nyo na ho siguro, sir. Apo, ang sasabihin ko lang po, wala pong, hindi po nagbigay ng babala ang ako or ang BIFAR tungkol po doon sa sinasabing pagkakaroon ng virus tilapia sa Laguna Lake. Ang BIFAR po ay bilang bahagi ng kanyang regular na activity ay patuloy na nagmo-monitor nung movement, sa movement nung mga similya nung isda, limbapo, tilapia at hipon. At nag-i-issue po kami ng health certificate para po dun sa transboundary movement ng mga similya nung nabanggit na isda. Okay. At yun po ang ating paraan para ma-monitor at makontrol sakaling mayroon man pong nakita doon sa mga samples na binibigay sa BIFAR, ay makontrol kaagad, hindi na kaagad siya mag-spread. So sa ngayon po wala pong nakitang virus man yan or anumang klaseng sakit. To make it short, sir. Okay, to make it short, sir, na fake news ho. Na fake news kayo. Parang fake news ang dating. Kasi hindi niyo sinabi.
Ang sabihin ko na lang po na hindi po nanggaling sa akin yun. Okay, kung hindi ho nanggaling sa inyo, nanggaling doon sa nagbalita, fake news. Ganun lang ho aking sasabihin kasi hindi nanggaling sa inyo. It will be, I mean, I think, sinasabi nyo, hindi ho kayo nagsabi niyan. Wala ho sa inyo. Hinahamon nyo para i-play pa ho yung interview dahil naka-tape naman yan. At doon sa hinahamon nyo. Kaya yung nagbalita ho niya, ang naglabas ng balita sa prime time, humanda kayo kasi lumalabas parang fake news. Ayusin ninyo dahil mismo nagsasabi, director na ng BIFAR Region 4A, wala siyang sinabi ng ganyan. So therefore, it's fake news. And then tigilan nyo na. Saka magkukos po kasi ng confusion. Yes. At lalong maapektuhan po yung industriya ng tilapia at pag-iipon. Ganon din po yung ating mga mamimili kasi siyempre magkaroon sila ng pangamba, takot. Takot. Okay. Na wala namang katotohanan. Okay. With that, sir, kami magpapasalamat po sa inyo for allowing us to interview. Salamat po sa pagkakataon para po. Walang anuman. Maayos. Alright, mga bossing. Ayan ho, lininaw na ho natin. Fake news, yung lumabas sa primetime news. Sa primetime TV news sa malaking network na ito raw ay may virus ang tilapia at sinasabi ho, wala daw hong ganon sa interview at hinamon ho ni Director Sammy Malvas yung naglabas ho ng balita niyan sa malaking network at sa primetime, fake news. Wala siyang sinabi niyan. Ang sinabi niya, change of weather base doon sa water sample. So hindi ho virus na tinatarget yung internal organ, liver and brain, ang mga alaga nating mga tilapia. Ang may sabi niyan, sinungaling. Pag sinungaling, dapat tamaan kayo ng kulog at kidlat. Anyway, ganito na lang ho. Nakakabwisit kasi dahil mangangamba ho yung tao eh. Hindi lang ho yan, makaka-apekto sa industriya. Malaki hong pinanggagalingan ng tilapia para supply ho ng Metro Manila. Ayan dyan ho ang tilapia, dyan sa Laguna Lake at saka sa Taal. Malaki ho eh. Pag sinabi ho natin, hindi tayo responsable sa ating mga binabalita, magiging makakasira ho tayo. Hindi lang ho sa industriya, takot at pangamba. Sa krisis na ho ngayon, dinadagdagan pa na, ininagatungan pa ho natin, hirap na nga ho yung ekonomiya, dadagdagan nyo pa ng balita ninyo. Buti yun siguro, sarap nyo yung pagsasampalin sa mga mukha ninyo eh. Be more responsible. Ganun lang ho simple eh. O ito, change topic na ho tayo. Nakakagalit ho talaga eh kapag medyo maglalabas ka ng balita ng ganyan, hindi naman totoo. And you're not. And this is something, unless sagutin nyo na lang sa news ninyo, sa prime time, kung anong sinabi. Kung gusto nyo, balikan nyo, kontrahin nyo. Ako kasi sinasabi, wala. O ngayon, sino nagsasabi ng totoo? O hamon, ilabas nyo yung tape para sa ganun maging malinaw. Kung wala, shut up. And then, wag na ho kayong gumawa ng balita ng ganyan. Nakakasira ho yan. Anyway, alam nyo ho, kami ho sa BITAG, pumunta ho ng Estados Unidos. And kami ho'y nakipagtulungan sa mga alagad ng batas doon para makita ho yung sistema ng kanilang law enforcement. Marami ho mga Filipino police na kasama ho namin at sinundan ho namin Sheriff's Office at mapalad ho kami na inalaw ho kami na to go with the Sheriff's Office and then yung 20 counties and cities na mga 20 police stations, pinipik ho nilang the best to do yung sinasabing paglilibot. So, nakasakay ho kami. Matinik ho itong tinugis ho eh. Nalusutan ho ang BITAG, pati yung US cops. Panoorin ho ito. Sa Northern California, San Mateo County. Sa tagong lokasyon, matatagpuan ang tanggapan ng Gang Intelligence Unit ng Sheriff's Office. Muling pinahintulutan ng grupo ng BITAG Team Ride Along na may dokumento ang malawakang operasyon ng Gang Task Force. Kakaibang mga paraphernalia ngayon na gamit itong mga gangs. Every year, nag-evolve yung Gang Task Force. Kakaiba last year, marami nang nadagdag na mga armas. Nakuha to. Ito mga actual to. Tunay. Yung iba are sort of like props na ginagamit nila. Totoo to. These are real. Lahat to ginagamit to as weapons. Mula sa iba't ibang police department, mabilis na nagdatingan ng mga miyembro ng Gang Task Force. Sergeant,
Kabilang dito ang Pilipinong sheriff na si Antonio Torres. We're producing this actually for Filipino communities and back home, also here. Okay, so you'll be here every day, all this week? Just for the gang task force. Dumating din si Pinoy Patrol Officer James De Los Santos, nakatalaga sa Neighborhood Response Team o NRT ng South San Francisco Police Department. This has been a very successful program both last year. Inumpisahan ang briefing para sa sasagawang operasyon. This week. Just to give you a little bit of a recap, right now we are in the final week of phase 3. Last week they did a really good job. There were 21 new gang validations. There have been 41 weapon seizures year to date, and that is something that we really want to focus on this week. If you guys can recover some weapons, that would be great. I know you guys really work hard on doing it. May tuturing special na pribilehiyo itong binigay sa atin ngayon dito ng San Mateo Gang Task Force sa pamumuno ni Captain Doug Davis. Ito yung mga pulis na to na nakikita nyo ngayon sa loob ng kwarto. Ito yung mga pulis na coming from 20 different police departments. Iba-ibang syudad sa loob ng San Mateo County. Trabaho nila tuwing Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. Ito yung operations nila pagdating ng alas 5 hanggang alas 2 na madaling araw. So, ito yung paglilinis ng lansangan kung saan makikita yung mga nagbabangyang-gaan. We want to do this to be safe. We want to do this right. Make sure you do proper officer safety. It's a huge thing. The gangbangers out there don't have rules of engagement, so we do. So just be safe out there, be smart, and make as many contacts as possible, and make sure that you understand why we're out here. We're not out here just to jack these people up, but we actually have objectives. And talk to your team about that, your squads, to find out exactly what it is you're trying to do and what it is you're trying to accomplish. And we'll have another successful tour. That's it. Thanks. So ngayon, relax pa sila, nag-uusap-usap, at ganito yung sinasabing bonding muna before the operations out in the field. So maghihiwa-hiwala ito, kanikal ng mga mobile patrol. And doon sa mga mobile patrol, may mga katandem yan. 9, I don't know if I said that right. San Mateo? Stop, I put the wrong number down for probation, so if you guys just want to scratch it in, it's 510 921. Looks like we're kind of spread out with search packets this time around, but we only have 7 for the week, so that's a good thing. Agad naghanda ang lahat ng miyembro ng Gang Task Force. Let's go over here, we'll get you guys suited up. All set na kami para doon sa operation ngayon na gagawin ng San Mateo Gang Task Force. Sasakay kami kay Captain Doug Davis, tulad din ng ginawa namin nung nakarang taon. Pero kakaiba to, mas we expect na mas ma-action. Mga kasama natin ngayon, ibang team to. Mukhang sasakyan itong Expedition, silver car, I don't know. Baka ito nga. Ito nga. Joseph Fabrio. Isang wanted ng gang member ang una nilang pakay. Parkwood Drive. And do you know what he's 1030 for? I think we'll play it safe. We'll sit on the house, and then let me call you back. That's dispatch. All right, bye. What's happened is there's a guy that we've been looking for, and we just got a call from one of our informants that says they think they know where they're at. So we're trying to pin down where that address is, and maybe we'll go sit on that for a while, see if we can find them. See if she could put, give you a description of what he's wearing. That way it'd be a little easier for us if he comes out. Cool. All right. Okay, thanks, dude.
Habang nasa daan, patuloy ang intelligence gathering laban sa gang suspect. Yeah, so 5'5", anywhere between 5'5" and 5'8". Brown hair, brown eyes, about 175 pounds. We do have information that he is a runner, so as soon as he sees us, he knows he's wanted, he's gonna run. So if he gets in the car, he may put everybody in danger with the possibility of, driving, trying to drive away at a high rate of speed, just to avoid being arrested. In our county, if you get into a vehicle pursuit and the person you're pursuing is somebody that you know, we usually cancel that pursuit. Just too many risks involved with high-speed chases, especially using unmarked vehicles like this. So the hope is that we'll be able to get on top of him and put the grab on him before he gets to a vehicle, or at least block him in a parking lot. Hey, Sergeant, it's Doug Davis. Dahil positibo ang impormasyon, tinawagan ni Captain Doug Davis ang ibang grupo. And there's a spot behind that Starbucks would be a good spot to rally up. And and it's right next to there. And the informant says they're sitting in there right now. So we'll head that way and we'll meet you there. All right, bye. So right now we called another unit to come meet us so we could come up with a game plan. Sa staging area, sasagawang final briefing. Ultimately, we'd like to sit on the place where he's at and see if we can get eyes on him. If we can get eyes on him and catch him coming out and get him before he gets to his car, that would be the best. If not, we may be able to do a probation search of the home and see if we see him inside the home. But right now, we're fairly close to where he's supposedly at. Maya-maya lang, nagdatingan na ang lahat ng miyembro. Ginawa lang staging area itong lugar na to sa likod ng mall. At malapit nandito yung bahay ng kanilang tinutugis na wanted. So titingnan natin kung ano mga susunod na hapang na gagawin nila. Pagbibitag dito sa wanted na to. Yeah, runner or armed or What's that? Anything sketchy about it? Okay, so real quick, we're going to be heading over to 1616 Parkwood Drive right here in San Mateo. I believe it's right up off of De Anza. Person in question is going to be Joseph Fabro. So he's 1030 out of Santa Clara County. Felony probation out of Santa Clara County. He's going to have a tattoo of Bay Area on his arms. My plan is you guys sitting on one side, us sitting on the other side of the location, and just kind of sit for a little bit, wait for him to come out. We get a foot pursuit, have at it, just stay paired up. If he gets to a car, we're going to let that go. Okay. So if he gets to a car and takes off, we know who he is, let him take off, and we'll get him another day. Tiningnan na Captain Doug Davis, Detective Gabriel Huerta at iba pang miyembro ng GTF ang tunay na katauhan ng suspect sa database ng San Mateo County. Look, that's the guy we're looking for. The person in there is on probation, so we can go in and do a probation search, maybe, unless we decide not to. So depending on if we go in and do a probation search on the residence, we'll call more additional units just for backup on the outside while we make contact at the front door. Back end leads to a trail that goes all the way around Hillsdale and back. Well, if he takes off and starts running, then Gabe and I will hang out at the front, and you two can go ahead and chase him up the hillside. Sound good? All right. Kumilos na ang mga operatiba ng Gang Task Force. No clothing, no vehicle. We're just gonna have to keep our eyes open. I wish we had a blacked out tent, Should be right. 16, 16 right there. So that's the house we're gonna... Looked like the front door was wide open. That's the house with the blue car. That's going to be the house. Isinagawang stakeout sa di kalayuan sa bahay ng wanted na gang member. Before King David George 236 and myself 3 David 51 and
99 Sam 10 and his group are out on that Parkwood call. Want to wait? Matyagang nag-aabang ang GTF kasamang team ride-along ng BITAG. Our backup is right here. They're at the cul-de-sac, so they can't see the front of the house. Oh. If he comes out, they're going to be coming down from this way and in. It won't be coming this way. Okay. So if he comes out and goes towards that white car, I'll just let him know he's on the move. He'll come down the cul-de-sac, and then we'll roll up. Okay. I'm going to deploy one of the drones out the back. Hey, Alexis just pulled up. He had eyes on us. You think it would be cool to just do a probation search? Yeah, I do it now though. All right, we'll do now. Ilang saglit lang ang lumipas, naging mabilis ang pangyayari. 99 Sam 10, why don't you come down? We're going to do the search now. He's just walking out into the front door. Nagkantabay lang kami sa labas ngayon dahil papasukin na lang itong subject. Dahil gagawin lang yung probation search. So medyo baka may takbuhan to rito. In-expect natin, hindi natin alam. Pumuposisyon yung ibang mga kasamahan ng mga taga-gang task force. Gigilid lang tayo, baka posibleng lumabas dito sa harap. Si Doug Davis at 4 na kasamahan ng mga taga-gang task force sa loob na. Ginawa na lang option 2, probation search dahil nasa under probation yung wanted na to. Isinagawa ang probation search. Bukas daw yung sliding door sa likod. Kaya't may hinala sila. Baka natunugan kami kanina nung tumambay sa labas. O mabilis ang pangamoy pag ang tao isang wanted, laging tamang hinala. Kaya ang ginawa ni Captain Doug Davis, on foot, pinahanap doon sa Filipino patrol officer na kasama sa gang task force, si James de Los Santos ng South San Francisco Police Department. Titingnan natin kung makukuha nila. Well, he's wanted out of another county for felony probation violations. So basically he's been arrested and then he made another violation which gave him a felony warrant. Obviously it's gang related. So right now the officers are up that cul-de-sac in the bushes area there. As soon as the canine car gets here, we'll move up that direction. Pagdating ng dog tracker, sinimula ng pagtugis sa tumakas na suspect. Just come up. Yeah, you know Gabe Huerta? Of course. Yeah, he's up there at the top. Negative 3 David 51 from 3 Sam 51. I'm sending Marty, your canine up to you right now. You should see him in a sec. So you can see, this is the gate. This is the backyard gate. Okay, that's why. So he came out that gate, went up somewhere in here. So I've got officers that are in these backyards, and this dog's a tracking dog. So he's gonna see if he can pick up a scent and follow him. The dog knows who's gonna be chasing? This sheriff's office dog here, and this Marty is the handler. And what we have got is another officer with him, so you always work in pairs. So the handler is going to be paying attention to what the dog's doing, and the officer that with him is to protect the canine handler, right? Because all the attention of the handler is on his dog, so he needs another officer there with him to protect him. So right now that we know he came out that gate, so that dog's seeing if he can pick up a scent, and then see if he can track it up through here. Yeah, you can put him on it. I don't know. Do you want to start it from here? No. Okay. All right. Negative. They were out front a little while ago. I'm up on the top of the cul-de-sac now with the canine.
San Mateo just left, but okay. Just on the beam, Marty, right there. Sa likod ng bahay ng wanted na gang member, hybrid na marijuana ang aming nadiskubre. All right, let's go, Gabe. Let's go do something fun. Yeah, I mean, he obviously took off out of this gate somewhere. He's either hunkered down up here on the hillside or he squirted out to one of the sides and got in the road. So unfortunately, we don't have a good perimeter around him to lock him in. So we're hoping we'll get lucky with a dog and be able to find him in one of these backyards, maybe just laying down or trying to hide. Nasa itaas ng hill niyan, yung dalawang K9 officers na may kasamang sniffing dog, hinala nila, umakyat doon, galing dito sa bahay na to, pakyat, nag-over the backwood doon sa freeway at posible baka nag-hitch. Highway 92 na yun doon eh. Kaya yun ang hinala kanina. Paikot-ikot na lang yung aso. Wala nang maamoy na bagay na nanggaling dun sa suspect na wanted. So titingnan natin kung anong re-report ng dalawang K9 officers. Pagbaba. Pretty aggressive up this driveway. Yeah. He got on odor like the fence, put his nose to the ground, went up, back out that backyard, came down here, good track, and then went to the fence, came down, a couple throwbacks down here. He hit the fence and he's gone. So he probably went up there, scouted out a bit, and then bailed up the fence. Yeah. And 92 is where we're at on the other side of that fence? Mm-hmm. All right. 92 and Deanza, actually. Oh, okay. Because when I was coming in, I go, oh, that's a good place to hide, you know. Yeah. Well, he took off up that hill, so. Nakatakas man ang gang member, patuloy pa rin siyang tutugisin ng gang task force ng San Mateo County. A couple hundred yards before you hit Highway 92. I mean, but if I were him, I would take the highest spot. Yeah, so would I. Wait until we leave. Yeah, just wait us out, however long it takes, right? Laying low, waiting for us to leave. And if the dog can't sniff them out here, then we'll just take off. Get them another time. Kami ho nagpapasalamat ho sa inyong pagtutok at ito ho'y pagtatangkilik ho ng aming programa BITAG Live in the morning. Simula ho ng alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Ugaliin hong tutukan ho kami. Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes. Binabati ho natin mga kaibigan ho natin sa CLTV 36. Partikular ho si Sonia Soto at iba ho yung mga kasamahan ho natin dyan. Ganun din ho ay nagmamayari ho ng CLTV 36 si Concon or Paul Laos. Well, happy viewing ho sa inyo. Good morning ho sa inyo. At kami ho nagpapaalam na. See you tomorrow. Adios.